sitaw. Ito po ang mga ingredients niyan. Luya, bawang, sibuyas, siling mahaba, bagoong, konting baboy, kasi mahal. Lalagyan din po namin ng dilis. At syempre, huwag kalimutan ng gata. Ayan. Pinapigat na po namin yan. At syempre, yung main ingredients natin ang sitaw. Ayan. So, ayan po. Mag-igisa na po tayo. Lagyan ng mantika. Inuna niya ang luya. Bawang. Sibuyas. Sumama ang sili. Isunod ang baboy. Alright. Isunod ang bagoong, alamang, sa Bicol, Balao. Lagyan ng konting paminta. At syempre, para maging magic ang lasa, lagyan natin ng magic syrup. Baka naman ilagay po natin yung pangalawang gata. Ayan. Ito po yung
palalambutin lang po natin yung baboy. Tatakpan po natin at babalik na lang kami mamaya. Tawag sa amin yan, sa Kamalig, Bulinaw. Kakanggata ang tawag dyan. Yung unang piga. Pakukuluan na po natin at susunod na po natin ang sitaw. Ayan po, ilalagay na natin ang sitaw. Hello po. May sumingit na makulit. Tama kulit, Baby JP. Sarap yan. Tawag sa amin yan, sa Kamalig ay antak. Mukhang marami. Apaw. Magtutubig naman yan eh. Kaya madami po yan ay para sa aming mga kapitbahay, mamigay kung kinakailangan. Ito, babalikan na lang namin kayo at tatakpa po namin ito. Palalambutin lang po natin. Okay, titingnan natin. Ayan, malapit na siya. Masarap yan. Okay, tatakpan ulit natin. Mga 5 minutes, okay na yan. Okay na po. Ito na po yung aking ginataang sitaw. Yummy! Finish na! Mangan na to! Kao na!